Ginpanawagan ni Acting Senate President Win Gatchalian sa mga kaupdanan nga magpartisipar sa special session nga ginpatawag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pareho nga ginpatawag ang Senado kag ang Kamara nga magtipon buwas Hunyo 17. Kahapon sa ginisu sang Presidente ang Proclamation number 1318 nga nagapanawagan sa Congress nga ikonsiderar ang pagpasar sa pila ka mga hagna lakip na ang Anti-Political Dynasty Bill. Kadungan sa ilahimuon nga special session, ginahingyo man sa Presidente nga tugutan ng Commission on Appointments kag mag-convene kag i-confirm ang appointments sa Cabinet sa military kag sa foreign services. Sunod naman kay Gatchalian, dapat nga magpakigbahin sila sa proceedings agud nga maaktuhan ang mga hagna nga importante para sa mga Pilipino. Sa Kamara naman nagpahayag si Speaker Bogie D nga handa ang lower house nga pamatian ang panawagan ni Presidente Marcos. Pahayag sa House Speaker, handa sila nga magtrabaho upod sa Senado kag sa executive branch agud nga makompleto na ang legislative process. Sunod naman kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, ang pagpatawag ni Presidente Marcos ang special session sa Kongreso nagatuyo nga mapadasig ang pagpasar sa priority bills. Maliwanag ang naisi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Naglabas ng Proclamation number 1318 ngayong June 15, 2026, kung saan nagpapatawag ang Pangulo ng isang special session sa Kongreso para mapabilis ang aksyon sa mga panukalang batas na magpapatibay sa social protection, magpapalawak ng access sa edukasyon at healthcare, at magpapatuloy ang suporta sa mga kababayan nating mas nangangailangan. Nais din ng Pangulo na mapabilis ang pagbalangkas ng Anti-Political Dynasty Law. Nagsalita na po ang Pangulo. Get back to work. Binigyan din po ng Pangulo sa araw ng kalayaan nitong June 12, 2026. Ang sabi ng Pangulo, piliin ang ikabubuti ng bayan laban sa interes ng iilan. Huwag magpagapi sa pagpapaunlad ng sariling ambisyon. Manatiling tapat sa tungkulin, manatiling tapat sa konstitusyon, at manatiling tapat sa taong bayan. Yan po ang nais ng Pangulo. Si Palace Press Officer Attorney Claire Castro.